Good day mga kaming, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, at mabilis ang video lang to. May nire-repair ako ditong Smart TV, Samsung, yung brand. Actually, bukas na to. Ito yung model niya. Yan. S27AM500ME. Yung model. Yan. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ba yung naging problem o ginawa ko lang dito. Pwede kayong makapulot ng idea. Yan. Napaka basic lang. Ito nga pala is ayaw mag-power. May power pala siya pero ayaw mag-display yung on. Wala siyang display. Yan. Pero meron siyang standby. Kapag sinasaksak, wait lang. Saksak ko. Plug ko lang. Yan. Yan, may standby. Tapos, yan. Papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko dito. Nag-voltage check ako. Ito guys, papakita ko na lang kasi na-trouble ko na siya. Medyo wala tayong tester. Hirap pala, wala akong lagay tayo sa DC. Ayan, DC, ground, test proof. Voltage checking tayo sa primary. Nag-check ako ng voltage. Ayan, may voltage. Tapos ito, nakita nyo 19 volts primary, secondary. Ayan. May 19 volts siya, which is pasok sa papuntang mainboard dito. Usually meron yan, kaso nakatanggal nga pala to. Yan, ang naging problem kasi nito ay nagpro-protect yung DC to DC. Yun yung naging problem niya. Meron ditong shorted sa niya, CD drive. Yan. Ang ginawa ko, trinish ko na lang. Ito lang yung ginawa ko, napakadali. Pero matagal ako nag-trouble. Yan. Dito sa ating pin. Yan, nilagyan ko lang siya ng tape. Yan, nilagyan ko siya ng Captain tape. Para mas maganda. Hindi yung ordinarong tape lang. Yan, at nag-open naman na siya. Kuha ko yung trouble niya. Kumbaga ay parang i-disable natin yung pin, yung CBK ang tinatawag shorted. Yun lang yung ginawa kong method para di na tayo trouble ng dito. Medyo mahirap din kasi wala akong panghinang na maayos at hindi din magiging maganda. Yun lang yung ginawa ko. Yan, ito nga pala ay Smart TV. Yan. Nag-share lang ako sa inyo kung paano i-trouble to. Yung mga ganito. Hindi ko na naipakita kasi medyo tatagal yung ating video. Yan.
Tumatagal na nga. At ang naging problem nito, may LED standby, tapos may backlight siya, may ilaw yan. At yung display niya, hindi siya nagdi-display. Kasi nga nagpo-protect yung kanyang tawag din, DC to DC. Yan. Kabit ko na. Tingnan natin. Tanggalin ko muna. Ayan, saksak ulit. Ayan, standby. Tapos yun ko. Ito, gamitin ko ng remote. Ayan. Kasi nyo umilaw yung backlight. Ayan, sabihin good siya. Testing din tayo ng voltage dito sa mainboard. Ayan, may 19 volts which is pasok para supplyan yung ating mainboard. Ayan, alisin ko na muna. Pakita ko sa inyo. Ayan, nawala na yung standby mode. Ayun, may display na siya mga kamay. Ganun lang yung kadali. Sa T-con board, ay, ito kasi parang hindi siya T-con board. Isang ano lang siya. Hindi ko alam kung tawag yan. Disclaimer lang, di ako expert sa pag-deliver ng ganito. Kumbaga, nakuha ko lang yung idea na ito sa mga master natin na technician dyan. Yan. Hopefully na katulong tong video or kayong idea. Yan, tape lang, okay na yung Smart TV. Wala ka nang gagalawin. Kapag trouble ay voltage checking, kung nagda-drop or may shorted, yan. Madali lang yung sabihin, pero mahirap gawin. Yan. Hanggang dito na lang yung video natin. At ibubuuin ko na lang ito. At testing ko. Like, share, and subscribe. And pakihit mo yung notification bell para pag nag-upload ako ng ganitong video, ma-notify kayo mga kaming. Hanggang dito na lang po. And thank you for watching and God bless.